Ang gagawin natin ngayon ay patatas lang ang kailangan. Gagawa tayo ng traditional Swiss potato rosti. So, let's get cooking. First, balataan ang patatas gamit ang peeler. After peeling, ilagay ito sa pan with cold water. Ang water level should cover the potatoes by about 1 to 2 inches. Ang gamit ko ay itong red potatoes kasi itong red has a higher sugar content compared sa white and golden. So it has a sweeter taste at ang higher sugar level niya ay nakakatulong na maging nicely crispy ang pan-fried or roasted potato recipes. And also, red potatoes has a lower starch content. Turn on the heat and bring to a boil. Pag naglalabasan na ang bubbles sa ibabaw, it means malapit ng kumulo. Pagkakulo, patayin agad ang apoy, then remove the potatoes and transfer agad sa cold water to stop the cooking process. Parboiled lang ang ginawa natin, so ang potato ay firm pa din. Kunin ang patatas from cold water, then i-dry ito using kitchen towel. I-grate ang patatas gamit itong malaking hole ng grater. In-slightly boiled natin ito para mas mabilis ang cooking process at hindi magiging hilaw ang loob ng rosti. And since parboiled ito, dry na ang inyong grated potatoes. So hindi na kailangang i-squeeze para i-remove ang excess water. Look, ganito ang kalalabasan. Let's season with salt and pepper. Feel free to put additional seasonings na gusto ninyo. Mix well. Ang original Swiss rosti ay patatas lang talaga. No need to add flour or eggs. I think dito nang galing ang American hash brown potatoes. After seasoning, we're ready to cook our rosti. Heat the pan over medium-high heat. Maglagay ng butter para mas masarap. Spread ito. Then, ilagay na ang grated potatoes. First, imimix natin ang patatas with butter. Keep on mixing for about 3 to 4 minutes. Then after that, spread ito, then flatten evenly. I-shape na ng bilog. Siyempre, mas mabilis itong gawin using your rubber spatula. Spread out smoothly. Pag okay na, maglagay ng bit of butter around the edges of rosti. Itong butter ay hindi lang pangpasarap. Nagbibigay din ito ng nice crust sa inyong rosti. Hayaan natin mag-absorb ang butter sa ilalim. Let it cook for 10 to 15 minutes. Galaw-galawin ito para sure tayong hindi nakadikit sa ilalim. And make sure you are using non-stick pan. Once done, kunin ang plato or lid ng pan, then carefully flip your rosti. Maglagay ng onting butter bago ilagay ang rosti. Then, i-transfer ulit ang rosti sa pan. Then, continue cooking for another 8 to 10 minutes or hanggang maging brown na ang ilalim nito. Same ng ginawa natin, we're going to put a little bit of butter around the edges of our rosti. Make sure na ayusin ang edges nito para perfect ang shape. Before i-unload sa pan, siguraduhin hindi nakadikit sa ilalim. And we're done! Ready nang i-transfer sa plate. Look at that, guys! So crispy, delicious sa ibabaw at ilalim. I suggest na huwag masyadong thick ang inyong rosti. Mas masarap pag manipis lang.
You may season with more salt and pepper sa ibabaw before serving. Ito ang gusto natin ma-achieve sa potato rosti. Super crispy on the outside and soft on the inside. Just like this. So simple yet so good. Must try. Que delicioso! Thanks for watching!